lumabas sa comfort zone ulit. Magkaroon ng mga maybe UT roam kung sakali kasi naka-Fred rin naman na sila dito. Oo, sakto, no? Parang if there's a Matilda game, ito na siguro yung pwede ka mag-Matilda para pabilisin din yung ikot dito ng Fred rin. And as you said, pwede na, kung pwedeng pumasok, lumabas rather sa comfort zone, pwede namang manatili doon ang bagya. The show is, ano ba naman yan? Sila yung nag-ban. Sila mismo yung nag-ban. What this tells me is hindi nila gusto yata ng catch hero for TNC. Actually, baka sila yung mag-heal na Hayabusa hates. Kasi it's also another hero na pwede rin naman gamitin ngayon. Kaso hindi ba parang napaka-early game-centric na ng side ng TNC Pro Team kung kukuha sila ng heal na si Lina? Full, parang posible pa rin pa dito ang Arlot. Kasi kanina ang ganda nung tag team ng Arlot si Lina eh. Maganda rin. Lalo na mayroon kang Fred rin. At the same time, wala kayong wave clear eh. Kasi hindi katulad kanina na meron silang Kimi na pwede pa-clear or yung the Granger from the Gold Lane ng game number 1. Yes, the Arlot makes a lot of sense. Pero baka kasi pag hindi sila nila ng isang wave clear, we'll go for the Badang. I like this. Ibibigay mo yung Badang kay Chakno. Also denying it mula kay Super Yoshi. Isa sa mga hero na talagang nagustuhan niyang laruin nung Season 15 of MPL. Kaya naman magandang agaw din ito para sa TNC. Oo, natinaguri ang escape artist. Oo, ang ganda na ginagawa niya nung last season. No? And to be fair, kahatian niya si Chakno noon. Kumbaga, naghahati sila sa starting roam spot. Kaya alam ni Chakno, ito, coach promise, ito yung mga panguling hero na itong gagamitin. What if ang Omega ang Matilda? Wala siyang combo with Hayabusa pero it does have a combo with the Phobius. That will really help itong TNC. Tapos pwede itong Omega, pwede ring huntingin itong Moskov later on. And then when it comes to Gold Laner, the Granger is still there. Ano ba naman natin na pwedeng gamitin? Kufra sila ang nag-Kufra. Wow. But there's Fred rin. Ito yung kakaiba. May Fred rin, mayroong Badang. And then even yung Selena is gonna be a problem. This Harith pick is, I really don't know kung bakit ito yung naging choice dito ng Omega. Pero mukhang lugi siya agad. I think this is also a bit of a preventive pick as well kasi flex pick pa rin naman yung Badang. Di pa rin natin alam kung ilalagay nga ba ito sa kamay ni Trimar or ni Chakno. So baka iniisip nila na kung sakaling ilagay nga ito sa side ni Trimar ay pwede pa nilang dagdagan ng Kufra. And mukhang set na kasi si Omega na mag-harit sila. And if you're playing it sa Badang and ay Kufra, medyo masama sa harit. Pero mukhang Blue magiging final lock-in dito ng TNC Pro Team. Kamusta ba ang itsura ng drafting Super natin good. I think it's the last pick perfect. Alam mo, I was about to say yung Blue na yung magpa-perfect dito ng composition ng side of TNC. And it was indeed the pickup. Walang kayang pumatay on the side of Omega this Glue. Not even the Harith. So talagang malaking problema yan. Neymar will again have a good game. And not only that, dalawa yung makunat na heroes dito. Pwede pa i-count yung Badang. Walang enough damage yung Omega dito. So I'm not seeing, especially with this Harith pick, mukhang lugi ang Omega sa game number 3. And now we are looking at the final game of the first series of MPL Season 16. Nag-Game 3 agad tayo sa pinakauna nating serye. Athena, ngayon na umabot na tayo sa pinakaduluduluan na to is Chakno versus Super Yoshi. Dalawang setter ang magkikita. Nakaka-excite makita kung sino nga bang mauuna. And I like na nag-agawan sila ng mga nag-shine na hero nila from last season and kung ano yung signature din mismo ni Chakno. But heading on, ito na yung final game dito na magkakasubukan. Kung sino nga ba mga nagsaing at sinaing. Oo nga, at sa totoo lang, Athena, nabanggit ko na rin, no, yung Kufra signature ni Chakno, yung Badang naging signature ni Super Yoshi last season, nagkapalitan sila ngayon dito sa ating game number 3. And this is very important dahil, correct me if I'm wrong, Wolf, ang point system pa rin natin dito sa MPL Season 16 ay it doesn't matter kung umabot ng, at least for now, it doesn't matter kung sino ang, kung umabot ng game 3, ang nagmamatter lamang ay kung sinong panalo. Yep, so series wins matter no matter what. At alam naman natin na itong game number 3 para na ngayon sa TNC mas nakakalamang sila. But now that I'm thinking about it, siguro pag nag-snowball nga naman itong Harith at Hayabusa, marirender nila useless yung mga tanky heroes coming out from TNC. But that's very difficult to do. Isang bagay lang siguro na masasabi kong weakness ng TNC is yung wave clear. So yung priority nila sa mid. They have Selena at yung Badang, hindi ganun kabilis kumpara sa isang Farsa,
And that means na pwedeng ito yung i-take advantage ng Omega. Bilisan nila yung pag-clear ng mga sarili nilang mga lanes. Sabay transfer at gumawa at kumilos na papunta sa jungle ng TNC. Yeah, vice versa for Omega naman, kung wave clear usapan, they could afford to do so. And I do agree na it takes a huge lot of guts to pick off a Harit. Most especially na, ang aga eh, for first pick nga dito agad ng Fredrin ang TNC. So the question is, how is going to be the life here para kay Netsky? At nakikita natin sa emblem build hatid ng Smart, mukhang kumuha ng Master Assassin dito si Benny Cutie kontra naman sa Magic Shop dito ng side ni Netsky. Ibig sabihin niya na may slight na kalamangan si Benny Cutie or maybe evens out the early game na nanggagaling dito sa Harith. And to be fair, Wolf, lamang naman talaga ang Harit sa karamihan ng early game fights. That's true. Nandun pa rin nga yung pagkuha ng gold grab na sa mga priority ng mga gold laners natin ngayon. And if you're playing it correctly, pwede mo siyang ilagay dun sa first and second turtle fight. Pero depende na nga lang yan din yan sa gagawin dito ng Omega. Sa ngayon, ang masasabi ko talagang pinaka-importante sa Omega is itong paggamit nila kay Ryzen. Mas maganda ang late game ng isang Hayabusa, pero kailangan na early game pa lang may impact na dito si Ryzen. And yun yung scary, when you're playing the Hayabusa. Alam mo na, sabihin na natin maganda man yung mid to the late game mo, pero teka lang, Super Yoshi ay makakatakas naman. Going back, as you said, kailangan nga may magawa dito si Ryzen ng maaga para magkaroon ng kwenta by mid. It's earlier the better here for Smart Omega. At kung early yung usapan, it's all about the objective here para naman sa TNC to try and limit kung ano yung mga pwedeng gawin ni Super Yoshi. Grabe yung layer at yung flicker and dito ni Lassie just to go and take that first blood. And TNC mukhang free turtle na rin ito para sa kanila habang sa may bandang taas. Streamer onto James. Grabe yung kalamangan din ng glue, especially here on the early phases. Yan na nga, pinakaunang pagong para sa side ng TNC Pro Team. Parang hirap talagang lumaban sa Fredrin when it comes to the early turtles. Especially kung mas nauna din itong si Chaknung na gumawa ng isang play. That kill doon kay Super Yoshi, nagbigay ng enough EXP para sa TNC na talagang matampakan nila yung levels ng Omega. In fact, itong si James, na sinabi natin dapat nag-clear agad ng lane niya and nag-switch ulit just like in game number 1. And TNC parang na-download ata yung ganong gameplay ng Omega na mas mabagal in the first turtle at tinake advantage nila ngayon in game number 3. And similar pa rin naman yung trend, lamang pa rin ang TNC Pro Team in the early parts of the game. And it's up to Omega na makahanap ng isang winning team fight. And pakiramdam ko yung naantay nila, Haji going online on this Barca. Isang magandang set mula kay Super Yoshi. And saktong-sakto, puro flicker ang hawak ng TNC Pro Team. Walang naka-purify sa Phoenix Army. Kasi kakabanggit lang nito kanina sa The Hole natin, yung Keys to Victory by Wolf, na kailangan kasi ma-win yung contested objectives, yung neutral objectives here for TNC. And the way to win it is of course try to limit yung mga makakalapit. Pero kung lalapit lang din naman, kailangan kasi lumapit technically ni Super Yoshi. Hindi tatami sa construction pero tatamaan talaga dito ng gusto ay doon sa pinakagilid. Nandiyan na naman yung mga pana as well as yung salubong nila Lancy. Ryzen with a shadow kill. Enough na ba yung damage? Yes, indeed. There's going to be the chase. Ayaw pa kawalan dito si Tremar. Andiyan naman yung mga follow-up and as well as Infernal Pursuit here for James. And what a way for Omega to adapt in this game na alam natin na mas nakakalamang yung TNC. Inintay muna nilang mag-initiate yung TNC at kapag hindi enough yung damage ng TNC at may mga nabuhay sa kanila like yung nagawa dito ni James, for that second fight, punong-puno pa ng resources na itong si Ryzen while yung TNC wala na silang mga spells, wala na silang mga skills to fight for that at nakalinis na nga dito si Ryzen. But shout out to James, parang nung game number 1, bumawi ulit post-turtle fight. At ang nakakatuwa dito, muntikan pang maging iba ang istorya para sa TNC Pro Team. If kumonekta yung SOD na binato ni Benny Cutie doon, they would have enough damage na makalamang sa laban na yun. Pero TNC Pro Team, sila ang hawak ng pagong na ito. Unang pagong ay napunta sa kanila. Pero Omega, mas maganda ang pwesto ngayon. Okay, maganda rin yung pwesto ni James sa pinaka-abante. Napo-force niya na medyo umatras dito at TNC. Zaida still has enough time para humabol. Kapag sa pinakagilid na mahuhuli nila si Lancy. Wala mga ligaw na araw na tatama dito para sa Smart Omega. Pero ang tatama naman dito ay yung mga shadow kills magagaling kay Ryzen. Magsisecure pa on the way yung Turtle. 3 bars also down. Netsky with a double kill. Conceal play. Pero disengage muna para dito sa Smart Omega. How about that fight mula sa Omega? Yung hero turn na ginawa nila, sinasabi natin may mga Lord Dance pero mala Turtle Dance yung decision dito. Mula sa Omega, sila yung nauna sa Turtle. Pero nung nagpakita yung TNC na magkakaiwalay, hindi na nagdalawang isip Yoshi. Jumping onto Lancy, immediate takedown.
dun sa mid laner, sabay kuha pa ng kills afterwards kasi na-free na nga doon si James going onto Zyda. Look at this. Magandang decision making. Yung Omega, very instantaneous yung pag-turn nila din kay Zyda. And after si Ryzen na ginodo ni Chakno, masyadong malayo yung follow-up. So all you had to do was top up the ultimate. Safe na ngayon. At inunti-unti nila yung TNC. And that replay is brought to us by Infinix. In 60 seconds pa naman bago lumabas ang ating huling bagong ng larong ito. At lumalaki pa ang kalamangan ng Barangay Omega. 4,000 na ang kanilang kalamangan. And looking at the items right now natin din ng Infinix, ay mukhang nakikita na natin yung slight na kalamangan, yung 4,000 na yun sa patapos na item dito ni Netsky. And the moment that you get that 2 core items para sa Harit, yun talaga yung masasabi natin na hindi mo na pwedeng pabayaan na makatatlong dash ang Harit na yan. The awkward spot here para sa TNC. Para sa kanilang late game na Hayabusa is usually paired up yan ng isang magandang wave clearing mid laner. Like your Farsa, yung mga Eve, sometimes yung Zushin, pwede doon, Kimi. All you have to do is to make sure na hindi nag-go etong si Benny QT. But this time, different siya na case para sa TNC. Kailangan nilang problemahin ngayon yung tong tempo ng Omega na talagang binabakura ni Super Yoshi yung Harit. And it's all up to Lancey. Tatanungin ako, nung kailangan talaga kumabit yung pana na yan on crucial targets, especially during the objective fights. At speaking of objective fights, ay magsisimula na nga ang huling laban para sa huling bagong. At mukhang binabakura na nga ng Omega ang last objective na ito. Yeah, the arrow is important pero what comes after the arrow is also important para sa TNC. Kasi yung layer ngayon na hindi nangyayari dahil nga hindi agad sila makapwesto dito para sa turtle na makukuha by the way ng Smart Omega. At mukhang sinusubukan na ng TNC Pro Team simulan yung Operation Split Push para dito kay Benny Cutie. Ano po bang ibang choice na meron dito ang Phoenix Army? Yeah, they have the combos naman. Pwede sila mag-combo type dito para sa TNC. Kasi nung second turtle team fight na sinasabi natin nakalamang yung Mega, hindi man lang sila nakabato ng combo eh. But nung first turtle fight, nakatalon si Chakno, sabay may pana na follow up. So ibig sabihin, meron dito mga hero combos ang TNC na pwede nilang i-take advantage. Kaso pag nahiwa-hiwalay sila, eh doon sila magkakaroon ng problema. Hindi pwede sila yung nai-split. Yung mapa dapat yung kanilang advantage. Pero sa ngayon, advantage for Smart Omega is their hold dito sa mapa. Oo, Netsky already getting another turret doon sa may bandang itaas. At mukhang may reply naman ang TNC Pro Team getting their first turret of this game doon sa baba. And yes, 8 minutes in, mukhang doon pa lang nila makukuha kanilang first objective matapos ang turtle na nakuha nila in the early game. At lumulobo na nga ang gold lead para sa bagong barangay. 5,000 ang kanilang kalamangan at mukhang nakapag-snowball dito si Ryzen. This is one of the reasons kung bakit ang mga teams na gumagamit ng Selena ay hindi ganun kagaling when it comes to coming back from the early game na kapag naulalugi sila. It's mainly because of the wave clear. Kung papansinin natin dito ang Omega, napaka-aktibo nila sa mapa. At etong Hayabusa ay hindi siya napipilitan na kailangan siya yung kumuha ng mga clear. In fact, nakapag-focus siya dun sa kanyang anti-split push sa Moskov and also dun sa pagkuha ng jungle creeps niya. So nakita natin ngayon na ito si Ryzen is 2-0-3 at lamang na ng 3 devils kay Zyda dahil sa sobrang bilis ng pag-manage siya ng jungle creeps. Yeah, kailangan nila ng motion dito, parang law of inertia here for Lancey kasi so far, hindi nga nasa-swing into their favor yung early game. So, nakikita natin na tinatry naman yung ina-attempt nila na somehow makakuha pa rin ng kills. But with what Smart Omega did na nasakop yung buong jungle, is ito talaga yung pinaka nagiging downfall for TNC. And Lancey right now, naghahanap pa rin naman ng paraan na matumama ang kanyang pana sa mga crucial na targets. But as you said, kailangan din makaisip ng TNC Pro Team kung ano nga ba ang gagawin pagkatapos. Kalahati na nga buhay ang Lord. Mukhang ibuji na ito nila Netsky. Pero si Chakno maganda yung pwesto. It's always what's next. Pero ngayon, ang ganda no next move din ni Super Yoshi just to try and predict kung may magtatago doon. That's a clear objective take here para sa Smart Omega. Oh no. Problema ng mga utility junglers is kapag nalugi sila in the early game, ang hirap talaga nakahanap ng pwesto dun sa mga objectives. Importante again, which is the first Lord fight. In fact, hindi man lang nakapwesto ng Mega. Yung TNC, I mean. And it's always difficult para sa isang Selena na nazo-zone out kasi parang hirap maghanap ng angulo para makatama ka.
And sa totoo lang, may angulo na si Chakno doon. Chakno was already at the back line. And kung magre-risk sila ng team fight, siguro may lalabas doon. But it is a 6K gold lead. Ayaw mong mag-team fight ng straight up 5v5 kapag ganyan kalaki gold lead. Kaya naman susubukan na lang ng TNC Pro Team na dumepensa muna. May Holy Shield pa naman na nanggagaling dito sa may bandang mid lane at medyo makunat si Trimar. Kailangan lamang nilang ma-clear yung Lord doon sa may bandang itaas. Pero dito na magiging mahirap. Kulang sila sa wave clear at alam ng Omega yun. Kailangan ng magandang suntok dito for TNC Pro Team. Kahit suntok sa buwan man niya. Kaso ngayon, ang nasusuntok ng usay si Zaida. Trimar sa pinakalikod. Nandiyan naman ang kanyang pagkapit onto Hachi. Pero hindi yata magiging sapat kasi sa pinakaharap. At doon ang gagarote na si James with a dark way to team. But he's the one to give back in. In front of pursuit. Nag-bits out pa yung SOD. And then by Spears sa pisa. Kaso nga lang hindi magiging sapat. A smart Omega secures the game.